Hi guys, Makoy here and welcome to my YouTube channel. Kung ikaw ay bago pa lamang sa channel ko, please do hit the subscribe and notification bell para ma-notify ka every time may bago akong video na nalabas. At dahil weekend ngayon, isa na bang panibagong episode ang inyong matutunghayan dito sa ating weekend cook show. At ang recipe gagawin natin ay madaling gawin, konti lang yung ingredients, and at the same time, pwede ito sa mga naglo-low carb diet. At ito ang creamy beef and mushroom. Tara, sa aming kusina! Ang mga ingredients natin ay beef, thinless slice. Ang gamit kong beef ay yung imported na Brazilian. Gagamit din tayo ng mushroom 1 can, pero kailangan lang po natin dito is half can lamang po since maliit lamang po yung beef natin. Gagamit din po tayo ng onion, garlic, salt, and ang kailangan po natin na cream is yung all-purpose cream. And also kailangan po natin ng pepper. Kailangan din natin ng oil. Ang suggest ko po is yung olive oil at saka tubig. First step, magpainit po tayo ng pan, tapos ilagay na natin dito yung beef. Lagyan din natin to ng kaunting tubig upang ma-simmer natin yung ating beef at lumambot siya. Pakuluan natin to for 20 minutes or hanggang maubos na po or mag-evaporate na yung tubig. Once dried na po siya, pwede na tayo na maglagay ng olive oil o mantika. Mga 3 tablespoons of olive oil po yung nilagay ko. Then haluin lang po natin para at least makot yung beef. Then takpan natin, hayaan lang po natin itong maluto for about 3 minutes. Then lagyan natin ng asin para at least magkalasa at saka pepper. Ilagay na rin natin yung paminta. Once nilagay natin yung pepper and salt, haluin lang po natin para po mag-mix yung mga inilagay nating seasoning sa karne ng baka. Haluin lang po natin itong thoroughly. At ilagay na rin natin yung bawang. I-mix po natin para po distributed yung kanyang amoy, yung magiging mabango po yung amoy niyan. At pwede na rin natin ilagay yung sibuyas. Ganun din po, haluin din po natin para po ma-distribute evenly yung mga spices natin na nilagay. At hayaan lang po natin to na mag-translucent yung sibuyas at medyo brownish na po yung magiging kulay ng ating bawang. Once luto na yung ating bawang at sibuyas, pwede natin ilagay yung mushroom. At ihalo po natin para po maka-absorb ng mushroom yung fragrance ng bawang at saka sibuyas. Haluin lang po natin para po hindi siya masunog. Then i-distribute po natin para po maluto yung mushroom. Once medyo luto na yung mushroom, maglagay na tayo ng 2 tablespoon ng all-purpose cream. At huwag din kalimutan maglagay ng kaunting tubig para po yung consistency ng ating mixture ay medyo wet. At makot po natin lahat yung karne ng baka and at the same time yung mushrooms. Haluin lang po natin to. Kailangan po natin i-distribute
yung cream. Kailangan fully coated po yung ating beef and mushrooms. Once na sa tingin nyo po ay fully coated na siya, ang gawin nyo lamang po ay i-distribute nyo ito sa pan at hayaang kumulo for about 1 minute. Pagkatapos ito kumulo, haluin lang po natin ulit for the last time. Patayin ng kalan at pwede na po natin itong iserve. Pwede nyo pong ihain to kasama ng cauliflower rice. Meron po akong recipe ng cauliflower rice, ilalagay ko na lamang sa description. At may makikita po kayong I button dito sa bandang taas, pwede nyo pong i-click para mapuntahan po yung ating recipe at ninyong masundan. Ngayon ilagay na natin ito sa serving plate at pwede na natin tong i-serve. At ito na nga, ang finished product na creamy beef and mushroom. Sana magustuhan po ninyo at salamat po sa pagtutok. Paalam!